Oo, sandali lang. Huwag kayong mag-agawan. Sa akin yan eh. Sa akin to. Hindi sa akin to. Bakit sa'yo eh? Ako una nakakuha eh. Ako ang kuya, kaya dapat ako ang unang mamimili ng regalo. Ay nako, huwag na kayong mag-agawan. Parehas naman namin kayong binilhan ng regalo. Kinukuha kasi ni kuya yung regalo eh. Ako naman nauna. Ako kaya. Ay, kayo talagang mga bata kayo. Palagi na lang kayo nag-aaway. Wala na yatang araw na hindi kayo parang aso't pusa. Si Diyos kasi. Ikaw yun. Lumapit nga kayong dalawa. Yan, ikaw kasi. Kasalanan mo yun. Mga anak, huwag na kayong mag-away. Paskong Pasko oh. Gusto niyo bang matulog na lang kayo ng maaga habang yung iba ay nagno-Noche Buena? Hindi po. Yun naman pala. Mag-sorry na kayo sa isa't isa. Sige na. Sorry. Sorry din kuya. Very good. Tandaan nyo, kayong magkapatid lang ang magtutulungan at magdadamayan. Wala nang iba. Opo. Itong blue na box para kay Kuya Klein mo. At ito naman ang para sa'yo, Josh. Buksan nyo na. Wow! Baril-barilan! Thank you, Mama! Robot naman ang sa akin. Dahil yan ang nirequest nyo noon. Kaya binili namin ng mama nyo. Kaya huwag na kayong mag-aaway ha, okay? Opo! O siya, kumain na tayo. Nagluto ako ng favorite nyong fried chicken at salad. Yay! Fried chicken! Dalawang wings sa akin, Mama. Kumain kayo ng kumain hanggat gusto nyo. Para sa inyo talaga yan. Hey, sana ganito pa rin tayo hanggang pagtanda. Dear love, walang bagay na mawawaglit sa isipan ni Mama. Lahat ng ganap nandun siya. Walang makakaligtaan, walang maiiwan. Lahat ng importanteng bagay sa bawat miyembro ng pamilya ay natatandaan niya tulad ng birthday, anniversary, kahit nga family day ay hindi pinapalagpas. Minsan nga, siya pa mismo ang nagpapaalala ng mga yon kapag nakalimutan na. Talagang pinapahalagahan ni Mama ang bawat okasyon na dumadaan. Oh, dahan-dahan. Ano po ba yung papakita niyo sa amin, Mama, at bakit kailangan naka-blindfold pa? Basta, maglakad na lang kayo. Matutuwa kayo sa inihanda ng mama nyo. Oh, dahan-dahan sa paglalakad. Kinakabahan tuloy ako. Huwag kayong mag-alala. Malapit na tayo. Oh, ito na. Surprise! Happy graduation, Josh at Klein. Mama talaga, oh. At least, pogi ako sa picture. Mas pogi ako sa picture. Ay, para pa rin kayong mga bata. Congratulations, mga anak. Graduate na kayo sa college. At proud na proud kami ng papa nyo. At dahil dyan, may regalo kami para sa inyo. Ay, teka, nasaan na ba yun? Ay, ito pala. Makakalimutin na talaga ako. Binilhan namin kayo ng tig-isang brand new laptop. Pinag-ipunan at kinuha niya pa yan sa savings niya. Nangungulit niya sa akin na samahan ko raw para makapili ng magandang klase. Si Mama talaga. Nag-abala pa kayo. Oo nga naman, Ma. Tama si Kuya. Sana hindi nyo na ginalaw yung savings. Pambili nyo rin yun ng gamot. Ay, hayaan nyo na. Minsan lang naman to. Hindi ko pwedeng kalimutan na bilhan ng regalo ang aking mga masisipag at mababait na mga anak. Kaya Klein at Josh, masaya kami. Lalo na ako sa mga narating nyo sa buhay. Ipinagmamalaki namin kayo. Ma, Pa, alam niyo naman akong hindi dahil sa inyo ay hindi namin mararating ang tagumpay na ito. Tama po si Kuya. Kaya thank you po sa inyo. Hindi po namin kakalimutan ang mga sakripisyo nyo para sa amin. Group hug! I love you, Ma, Pa! We love you too, mga anak. Han! Han! Nasaan ka?
Nasusunog na yata yung kanin, nangangamoy na. Nasaan na ba yun? Hala, itim na yung sinaing. Ano ba to? Han! Han! Nasaan ka ba? Ano ba't sigaw ka ng sigaw dyan? Ano bang problema? Yung kanin na sinaing mo, sunog na. Kung hindi ko pa maaamoy, masusunugan tayo ng bahay. Kanin? Kanina pa ako nakasaing ah. Dito ko nga nilagay yun sa lamesa. Ay, nasaan na yun? Dito ko lang nilagay yun eh. Tinapon mo ba? Ba't ko naman itatapon ng kanin? Akala mo lang na itabi mo na. Pero heto nga at nasunog na. Hindi. Kanina pa ako nakapagsaing. Naprito ko na nga yung tilapia na ulam natin ngayon. Ito oh. Bakit nandito pa to? Pinrito ko na to kanina. Nag-uulyanin ka na, Han. Tingnan mo tong sinaing mo. Aba, hindi lang basta natutong ang kanin. Nakaremate pa. Ay, huwag kang magbiro. Hindi nakakatuwa. Ay, sandali nga magsasaing uli ako nang makakain na tayo. Hindi na, Han. Magpahinga ka na dyan. Ako na ang bahalang magluto at baka pagod ka lang. Mabuti pa nga. Siya nga pala. Tumawag na ba sina Klein sa'yo? Kamusta na kaya sila? Bakit kasi kailangan pang umalis sa poder natin? Napakalaki ng bahay para sa ating dalawa. Namimiss ko nga rin sila. Sana'y bumisita sila nang magkasama-sama naman tayo sa araw ng Pasko. Tulad dati, nabuo tayong pamilyang kumakain tuwing Noche Buena. Papa, mano po? Mano po pa? Oh, nakakatuwa naman at napadalaw kayo. Kamusta naman ang naging biyahe nyo? Ayos naman po, pa. Kamusta na kayo? Si Mama nasan? Ayos din naman. Yung mama nyo nandun, natutulog pa. Puntahan nyo na lang at kayo na ang gumising. Tsak, matutuwa yun sa pagbisita nyo. Ang tagal na niya kayong hinihintay. Araw-araw nga nagtatanong kung kailan kayo bibisita dito sa bahay. Sakto, may regalo kay Mama. O siya, puntahan nyo na dun. Ipaghahanda ko na lang kayo ng kape. Salamat po, pa. Thanks pa. Mama, nandito ng pinaka-pogi niyong anak. Pogi ka dyan. Ako kaya. Tabi nga dyan. Ma, gising na. Nandito na kami ni Josh. Surprise! Nakauwi na kami. Na-miss ka namin, Mama. May regalo pala ako sa inyo ni Papa. Ito, Mao. Kwintas. Di ba matagal mo nang gustong magkaroon ito? Dinadaan mo na naman sa ganyan si Mama. Hindi ka na nagbago. Madali, alis tayo. Mamamasyal tayo nila Papa. Ma, maayos ka lang ba? Ba't nakatitig ka lang sa amin? Nambulaho ka na kasi ng tulog. Tingnan mo, sama ng tingin sa'yo ni Mama. Sino kayo? Anong ginagawa niyo sa kwarto ko? Paul! Paul! Ha? Ma, kami ito. Si Klein at Josh. Mga anak niyo. Klein at Josh? Hindi kayong mga anak ko. 8 years old pa lang silang magkapatid. Malabong kayo yon. Paul! Ma, nakalimutan mo ba? 27 years old na kami. Matanda na kami ngayon. Hindi. Kahapon lang, sinundo ko yung dalawa sa school nila. Umalis nga kayo rito! Umalis kayo! Hindi naman kayo rito nakatira! Paul! Paul! Oh, Han! Ba't ka ba sigaw ng sigaw dyan? Paalisin mo nga ang mga ito rito! Bakit mo naman paaalisin ang mga anak mo? Ano ba nangyayari sa'yo? Anong anak? Hindi sila ang anak ko! Mga bata pang mga yon. Umalis na kayo kung ayaw niyong tumawag ako ng pulis! Ma, kami to. Hindi niyo ba kami naalala? Bumukod lang kami pero nandito kami ngayon. Ma, si Klein to. Ano bang nangyayari? Pa, nauntog ba si Mama? Nabagok ba ang huli niya kaya't hindi niya kami maalala? Ma,
Hindi niyo pa kami natatandaan? Hindi! Hindi! Hindi ikaw ang anak ko! Hindi rin ikaw! Mga magnanakaw siguro kayo, ano? Umalis kayo rito! Pagbabatuhin ko kayo! Alis! Layas! Akala po namin nung una, normal lang ang pag-uulyanin niya. Pero dumating na sa point na kahit kaming mga anak niya, ay hindi na niya matandaan. Kaya noon na kami nabahala. Palagi rin po siyang galit at nananakit na hindi niya ginagawa noon. Minsan po kapag wala siyang maayos na tulog, parang wala po siya sa sarili. Iyak nang iyak na parang isang bata. Hindi na po talaga namin maintindihan ang gagawin. Tulungan niyo kami, Dok. Based sa results ng test na ginawa sa mother ninyo ay meron siyang Alzheimer's, kaya nagkaroon siya ng demensya. Alzheimer's? Dementia? Ano yun, Dok? Bakit nagkaganon si Mama? Ang Alzheimer's ay isang uri ng demensya, isang kondisyon na nakakaapekto sa cognitive function ng isang tao. Madalas na na-acquire ito dahil sa katandaan o di kaya namana. Tulad ng sinabi mo, ang ipinapakitang behavior ng inyong ina ay isang sintomas lang. Eventually, maaaring lumala pa ito. Ano pong dapat namin gawin? Unfortunately, walang lunas para sa demensya. Pero pwedeng madelay ang pag-progress ng kondisyon ng pasyente. Marami rin kayong magagawa para tulungang mamuhay ng normal ang inyong ina. Dear Love, sa paglipas ng mga araw at buwan, ay lalong lumala ang kondisyon ni Mama. Kahit na ang mga madaling gawain tulad ng pagligo, ay hindi niya na matandaan pa. Nagbago na rin ang kanyang asal na parang isang batang kailangan unawain at intindihin. Nakakapanghina. Habang tumatagal parang naglalaho na unti-unti ang nanay na nakagis na namin. Merry Christmas. Merry Christmas, Kuya. Merry Christmas, Pa. Ma. Merry Christmas mga anak. Ang wish ko, sana bumalik na yung dating tayo. Yung walang sakit si Mama. Sana nga anak. Pero ito na ang katotohanan ngayon. Ito na ang realidad ng buhay. Magpakatatag lamang tayo dahil wala namang ibang kakapitan ng nanay nyo. Kundi tayo lang. Ma, nagluto ako ng fried chicken. Ipinagluluto mo kami nito tuwing Pasko. Mula ng mga bata pa kami. Naaalala mo pa ba? Ma, thank you. Dahil palagi mo kami naalala. Hindi mo nakalimutan na pagandaan kami. Handa. Opo. Naaalala mo pa ba? Nung palagi kaming nag-aaway ni Josh? Nagagalit ka nun sa amin kasi napakapasaway namin. Anak, tana. Kaya ngayon, kami naman ang hindi lilimot sa mga ginawa mo para sa amin noon. Kami naman ang mag-aalaga sa'yo. Sa inyo ni Papa. Merry Christmas, Mama. Klein. Josh? Mama, narinig mo ba yung kuya? Han. Han, natatandaan mo ba ang mga anak mo? Ma, naalala mo ba kami? Klein at Josh. Kuya, naalala ni Mama. Ikaw si Josh na napakakulit. Opo, ako yun. Yung pasaway niyong anak. At ikaw si Klein. Opo. Ako nga. Ang mga anak ko. Han. Diyos ko, naaalala mo nga kami. Mahal ko kayo. Mga anak ko. Dear Love,
tunay ngang ang puso ay hindi makakalimot. Nang araw na yun, masaya naming ipinagdiwang ang Pasko, tulad ng dati. May mga bagay mang nabura at nakalimutan na ni Mama, ngunit hindi ang wagas na pagmamahal niya sa amin, na kanyang pamilya. At ito ang patuloy na tatatak sa aming mga alaala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!